What's up guys? Good morning. Hi, good afternoon. It's me, GD Waps TV. Okay. So karon, lakaw tanaw. And wato taog ang puno Mighty Hilltop. Okay. So, dahil pa mo dito kay wala pa ta nakadto dito. And then karon solo ride. So, as you can see, patay ka ban. Then, sorry kay wala ta ka video ka ganina no kay. Dali-dali kita gawas kay kompleto sa balay basi pagkasaban ta dito gawas impas may video may tabo. Kuya. Then, nanata sa Tibanga. Oh. Nanata Tibanga. So dali rin siya ng ride. Kay dul naman. And picture ko niya guys, yawa ka guys tara. Bye. So guys, so kasi sa akong likod, grabe, kadag-om na, bad trip na ron, may lagi tamolan na. And mananaw ko ng information, so sakto na itong gatuan. What? Dalawang taga-buno, kaya kuro isa, mag-lisod kita na ron. And then, tara, ano ni? Pipanoy. So mag-check po ito sa itong control. Atong Google Map. Kasakyan na no, yawa. So, patulang na tayo dito. Mantag ayos sa itong maptan dito ron. Kaya kaulan nun, raba, gadag-om siya. So, bago na rin kaulan rin eh. Medyo na ko niya. Bye bye guys. Hey guys, what's up? Yati, siga-siga tong ilong dre. Grabe ahon guys. Puta, di ko na-inform. Wait a minute. So, nasa tari rest. Karoon, padulong na ta. Ayan, tala. Kapoy, guys, sikat guys. Bak na sa kan. Ako'y ba? Exercise. Gago! Tanawarag na ako, no? Kana, sumpay pa na dito tuyok. Yati, siga tong ilong ani. So, magsikat sa tanong. Char-char ba ito? Sikat takay para dali tumapot dito. So, bye for now guys. Lol rani, salig lang. Love you. Yeah. So guys, doon na tanong. Yung pagka-bad trip na ninapsan nagulan. So tara, ulan. Pero silang, doon na tagamay na lang. Good lagi tayo ron. Rain or shine, no matter what happen. Damn! So, mabot tayo dito. And alas ganoon ta kay dire. Dinatuon ba na to dito kay. Daga naman nakato diro og hayag. So, ito na to dito nga ulan. So, right back guys. Doon lagi kita na sa Google Map mga 1 km per second. Bye. Grabe ka kapoy. Nanatodol na tanong. Ibak na na to kaya di makaya. Di makaya tindak. So, ano ta pasulod sa Mighty Hilltop. Sana yung lugar na? Abuno? Lolo sa taguluan? Di. Okay. Oo. Ang bike. So, may na lang.
guys. Kamay na lang. Hapit na ta. Pero si Mr. Sun balik na basa na kay kong yawa. Ay, yawa kapoy kayo. So balik ako guys. Piste rin mo tabang. Hi guys. Finally. Nanta din na. So unexpected. Kami kong pati. Pero di makadismaya. Grabe kayos. So masulod pa ta. Sulod ta. So masulod ta. Okay. Wait lang. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. Di mo maintindihan kung ba't ikaw ang napapagtipan ng halik ng kamalasan. Kinapang mong marahan ng hagdanan para lamang makidlatan sa kaitaas-taasan. Ngunit kaibigan, huwag kang magpapasindak. Kaibigan, easy lang saya. Dahil wala ring mangyayari, dahil walang mapapala, huwag mong pigilan ang pagbuhos ng ulan. May panahon para maging hari, may panahon para madapa, dahil ang buhay natin ay sadyang ganyan. Umaraw, umuulan. And so guys, karon humana na ta no. Naka-video na ta, naka-picture na ta. So grabe ka ayos diri ay. Oh. See? Did you see that? Wow! So karon day, itong bike na dito. Na sila iboto nun ring swimming pool. So na sa likod. Bueno, gusto mo madto diri. Pwede siya mag-bike o pwede po magsakyanan. Then entrance na ako kay 50. So kamo ni balas yung kwarta. Then naslay boto ng swimming pool rin mo mahimo na nga beach. With to part. Ito. So nabuhatay dala nga beach. I mean pool. And then grabe ka peaceful dre guys eh. Whew. So paulit na tanong. And then break like guys. Bye bye. So guys, karon pag-awso ta no. And palakaw na ta. So grabe kaayos dito guys. And sa mga kwandra, sa mga gusto madto dira, mas prefer na ako kung magdala mo sakyanan or motor. Then mag-bike mo, if ganahan din mo, pwede ra pud. Ay layo gid siya. So sugod sa tubod dito sa iligan. Saka rin ka diri, dagan-dagan yung mga kapinauras. Then ang pasaka pa po dito kay na may rough road. So ang uban gibili nila ilang mga motor og nagbaklay. Then ang bato mo diri ay ang pasulod day guys kay kuan dili pwede magdala mo pagkaon. Di mo pwede magdala pagkaon sa sulod. Then kung namoy bike pwede ra pa ninyo masulod. Then pintang entrance. Then magito.
So mamani karon nga video, tapa motor yawa. So mamani karon nga video. Then please subscribe my YouTube channel jdwapstv.com.ph. So please subscribe and click the notification bell for more videos nga i-upload na to. Titin mo, hi! So ano yung mga babies? Oh my God! Please subscribe my YouTube channel and don't forget to like and share and subscribe again. So click the notification button. Yate din mo. So please subscribe my YouTube channel and bye. So guys, please subscribe my YouTube channel and click the notification button for more videos and updated mo. Then so for na, bye bye.